Naimbagnal daw yu ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel Ka Ilocano Farm. Ang video natin ngayon ka Ilocano ay pupunta tayo sa nagpagawa natin ng mesa natin at saka yung mga kama natin ka Ilocano. Tara, samahan niyo po kami Ka Ilocano. Natin yung upuan natin ka Ilocano yan. Kita niyo naman ka Ilocano, ang dami oh. Kaya po gusto nyo magpagawa ng upuan yan oh. Madami po dito sa San Vicente yan. Ka Ilocano. Yan. Yan sila. Ka Ilocano yan. Ka Ilocano, complete set na to. May mga nagleleha yan. Yan, meron naman nagpipintura yan. Meron naman nagpaano doon ka Ilocano yan. Kaya mabilis lang po yung paggagawa ng mga furniture dito ka Ilocano, dito sa San Vicente, Ilocosur. Yan. Yan ka Ilocano, ang dami oh. So ito yung mesa na pinagawa natin ka Ilocano. Isang buong ano yun, mesa. Hopefully, yan ka Ilocano, yan oh. Yan yung pinagawa nating mesa yan. Yan. Hopefully meron na yung sasakyan nila kay Ilocano para iuwi na natin. Yan. At yung upuan niya kay Ilocano ginagawa pa doon kay Ilocano. Bale 10 yun. Yan. Yan. Bulawak ang paggawaan ni Kuya oh. Diba? May mga ganito pang upuan kay Ilocano oh. Yan oh. Yan o. Yan o. Ang lawak ng paggawaan ni Kuya. Yan. Meron naman nagleleha dito kay Ilocano. Ayan o, tignan nyo naman kung gano'n nakakinis pagka napinis yung product na yan kay Ilocano. Ayan, diba? Ayan. So nandyan na yung sasakyan nila kay Ilocano. Ayan. Meron na magbubuhat. Ayan. So ito na yung mesa natin kay Ilocano. Ayan, iuwi na natin. So isang ano siya kay Ilocano yan. Isang buong tabla. Yan. Inayos nila Kuya. Yan. May iuwi na natin sa ating bahay. Yan o. Yan naman na yung stand niya kay Ilocano. Yung paa niya. So ang kinis naman siya kay Ilocano. Buong ano to. Buong akasya. Isang buong pag ano. Kaya kay Ilocano yan, di ba? Buo siya kay Ilocano yan, tingnan niyo naman yung design niya. Yan oh. Dami po siyang trabador. Si Kuya, yan. Si Kuya Abdul. Yan. Dami lang mga furniture kay Ilocano yan. Send ka na ganyan, no? Diba? Yan po. Wapo natin siya pag paralaman sa ito na dati sa bali kung pito ka na. Yan. Dami gumagawa kay Ilocano yan. Sublitan, kung wala na kami. Pinapinis na rin nila yung ano kay Ilocano yan, no? Yan.
Yan o. Yung mesa natin kay Lucano yan. Lalagay na sila ng top coat para kumintab siya kay Lucano yan. Yan o. Yan naman yung mga upuan kay Lucano yan. Ganito yung ilalagay nila sa upuan natin kay Lucano sa likod niya. Yan. Ito yung ilalagay nila kay Lucano yan. Kaya may butas na yung upuan natin. Lalagyan nila ng ganyan. Yan, ito na yung ano natin kay Lucano, yung mesa natin. Yan, kay Lucano. Yan o, pakintab na siya kay Lucano kasi pininturahan na nila ng pampakintab yan. Yan. Good for 10 person to kay Lucano. Yan. Yan ang rocking chair natin kay Lucano. Bumili din tayo ng rocking chair. Yan. Yan. Tapos isang ganito. Yan. Lucano. Yung pinagawa natin. I-deliver na lang sa bahay natin kay Lucano mamaya. Pinipinis pa nila kay Lucano. Yan. Yung kama natin kay Lucano at saka yung mga headboard niya. Nandito na naman tayo sa ibang paggawaan kay Lucano kasi dalawang furniture tayo nagpagawa. Yung mga may pull out kasi yung ano natin kay Lucano, yung kama natin sa baba. Isang normal tapos may pull out na single po sa baba. Yan, kay Lucano. Ito naman yung mga headboard natin kay Lucano, yung design niya. Yan. Yan na kay Lucano. Diba? Mga kama natin kay Lucano ay isang queen size na pang master's bedroom, tapos dalawang normal size kay Lucano na mayroon ding pull out sa ilalim para pagka meron kang bisita hihilahin mo na lang yung single bed para may gaan po yung bisita mo kay Lucano. Yan. Ito yung mga headboard nila kay Lucano. Yan. Bali tatlong kama to. Yan. Mga tatlong kama to kay Lucano. Yan. Kumbaga varnish na lang yung kulang kay Lucano. Yan. Hanggang makinis naman na. Yan kay Lucano. Ang ganda kay Lucano. Ang kinis oh. Talagang varnish na lang yung kulang kay Lucano. Yan oh. Pwede mong lagyan yung ano mo dito, yung mga gamit mo. Yan. Yan. Nandito na rin yung ano kay Lucano. Yan. Yung lalagay nila sa step ladder natin kay Lucano na kahoy. Yan. At nandito na yung ano natin, yung mesa natin kay Lucano. Yan. Yan oh. Ine-deliver nila at saka yung rocking chair natin kay Lucano. Yan. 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 I-deliver nila kay Lucano. Yan. Yan. Papatulong na tayo sa mga trabador natin at saka yung mga magde-deliver kay Lucano. Yan. Mayroon pa tayong rocking chair, oh, di ba? Ang kay Lucano. Ito yung matindi na mabigat kay Lucano, yung mesa natin. Yan. Yan kay Lucano. Yan. Yan o. Kay Lucano. Yung mesa natin. Kita nyo naman, 6 silang nagbuhat kay Lucano, ganyang kabigat yung mesa natin. Yan. Ano kay Lucano? Yan. Laki ng mesa natin, kailangan ng bigat oh. Diba? Yan oh. Diba? Laki kay Lucano. Yan oh. Yan na kay Lucano. Hop! Hop! So naiuwi na natin kay Lucano yung mga rocking chair natin at saka yung mesa natin. Yan oh. Tignan nyo naman kung gaano kakintab kay Lucano. Yan. Yan oh. Yan oh, kay Lucano. Yan oh. So naiuwi na natin kay Lucano. Yan.
So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lang po yung update sa pagpapatayo natin ng munting bahay natin kay Ilocano. At sa wakas nakuha na natin yung mesa natin kay Ilocano at nakita rin natin yung mga kama natin. So shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat ka Ilocano.